Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi nito, ngumiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ito ng, "Ayos lang yan, kuya. Huwag mo akong alalahanin. Noon pa man, alam ko talagang walang ibang nagagawa itong gahom kundi manalasa. Basta, gawin niyo lang ang makakabuti. Wala yung kaso para sa akin." Dahil sa sinabi nito, lubos naman yung ipinagpasalamat ni Tali. Kahit papaano, natutuwa naman siya, lalo pat malawak ang pangunawa ng kapatid niya. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang pinag-usapan ng maaari pang maging lokasyon ng kanilang mga kalaban. Habang sila'y nag-uusap, doon inilahad ni Pepe sa kanila na sa pagmamasid nito kanina, napagtanto nitong hindi lang iisang lahi ng aswang ang kinakaharap nila. Ang kanyang pinagbasehan nito ay ang mga naiwang bakas ng mga gabunang pinatay ng gahom. Bawat isa kasi sa mga nilalang na yan, bukod sa nagtataglay ng iba't ibang presensya, saksi rin siya sa mga kakaiba nitong anyo. Iilan lamang yon sa mga basehan kung bakit hindi lang iisang lahi ng mga aswang ang pinagmumulan ng mga gabunan. Mariinding inilahad ni Pepe sa kanila, parte lamang ang puwersang yon ng mas malakas na pangkat ng mga ito. Malakas din ang kutob nito na lahat ng mga nangyayari sa kanilang tatlo, parte lamang ng mga nakaplanong hakbang ng kanilang mga kalaban. Dahil sa ibinunyag ni Pepe, hindi naman niya maiwasang mapatanong kung ano ang dapat nilang gawin para masugpo ang ganoong hakbang ng kanilang mga kalaban. Nang marinig naman ni Pepe ang kanyang isinagot, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Hanapin mo si Eping. Siya ang makapagtuturo sa atin kung nasaan ang ating mga kalaban." Para sa mga hindi nakakaalam, may isang antingerong kakilala nilang apat na naging malapit rin sa kanila. Ito rin ang bilang sa mga antingerong nakapasok sa lugar ng San Jacinto patungong Samar. Dahil sa likas na kakayahang tinatangan nito, hindi maipagkakaila nila Tali na hindi rin yun basta-bastang antingero. Katulad nilang magkakapatid, nagtatangan din yon ng malalalim na lihim na karunungan. Ang pinagkaiba lang, wala yung depekto sa kanyang katawan. Ayon din kay Tali na, malapit na kadugo rin yon ng kanilang pamilya kung kaya't hindi yun bago sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Pepe, bigla naman siyang napatingin kay Ikong sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung nasaan ang antingerong yon. Pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagwiwika yun ng, "Nakita ko yun noong nakaraan, kuya. Pero nung umalis ako sa bahay, wala na akong balita sa kanya. Sabi sa akin ni Iping noong nag-usap kami, tutungo siya ng Samar. Pero kung hindi ako nagkakamali, babalik din siya 2 linggo pagkaalis niya rito. Siguro, mas mainam na doon muna tayo manatili sa bahay ko. Maganda naman doon. May espasyo, maraming pagkain, at higit sa lahat, payapa. Pagkakataon ko na rin itong maipakita sa inyo kung ano ang buhay ko roon." Dahil sa sinabi ni Ikong, mariin naman yung pinag-isipan nila Tali. Bukod kasi sa marami rin silang maiiwang gawain sa bahay, hindi niya rin maiwasang mabahala sa mga taong mangangailangan ng tulong nila. Subalit sa kabila ng kanilang pagdadalawang isip, wala rin silang nagawa kundi sumunod sa nais nitong mangyari. Sa isip-isip nila, wala nang mas hahalaga pa kundi mahanap ang antingerong makakatulong sa kanilang problema. Upang maging matiwasay ang kanilang paglalakbay, siniguro niyang nakaligpit ang lahat ng kanyang gamit. Ikinandado niya rin ang lahat ng bintana at sinigurong may bantayon nang sa gayoy hindi makapasok sa loob nito ang mga masasamang loob. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa bahay ni Ikong. Iniwasan nila noong gamitin ang abilidad ni Pepe
sa kadahilan ng napagkasunduan nila itong gamitin lamang tuwing may mahalagang pupuntahan. Alam din naman kasi nila, may limitasyon ang paggamit dito. Ayon kay Talina, kung hindi siya nagkakamali, meron ding epekto sa katawan ni Pepe ang paglakbay nito sa mga lagusan. Bagaman hindi yun gaanong malala buhat sa kanyang depekto sa katawan, iniiwasan naman nilang masagad ang kakayahan nito. Mahirap na. Baka kung saan lubos pa nila yung kailangan, hindi nila yon mapakinabangan. Sa loob ng ilang oras nilang paglalakbay, halos hindi pa sila nangangalahati sa lokasyon ng bahay ng kanilang bunso. Pagtungtong ng tanghali, pansamantala muna silang nagpahinga para makakain. Matapos nilang makapananghalian, minabuti muna nilang magpahinga sa ilalim ng mga puno. Natulog muna sila roon ng bahagya nang sa gayoy magkaroon sila ng lakas para makapagpatuloy kinahapunan. Sa pagsapit ng gabi, nanatili pa ring naglalakbay ang tatlo. Bilang si Ikong ang nakakaalam ng eksaktong kinaroroonan ng kanyang tahanan, siya ang nagsilbing gabay ng dalawa niyang kapatid. Hindi naman sila nababahala sa daan doon, lalo pat may mga daladala rin silang sulo. Halos 3:00 na ng umaga noon nang marating nila ang bahay ni Ikong. Pagsilay nila sa tahanan nito, hindi naman maiwasang magulat ni Tali dahil sa ganda ng pamamahay ng kanyang kapatid. Pakiramdam nga niya noon, isang dalubhasang karpentero ang nagpanday nito. Pagpasok nila sa loob ng bahay, unang bumungad sa kanila ay ang iilang mga engkantong payapa roong naninirahan. Ayon kay Ikong, pangkaraniwan na sa kanya na gano'n ang madadatnan dahil sa marami din namang naninirahan sa kanyang tahanan. Pagtatapat niya pa na, ang mga nilalang na yon ang nagbibigay ng swerte sa kanya. Isa rin yon sa mga rason kung bakit kahit matagal na siyang nag-iisa, hindi siya nabuburyong sa lugar nila. Dagdag pa ni Ikong na itinuturing niyang isang syudad ang lugar na kanyang tinitirahan. Bukod kasi sa napakaliwanag doon tuwing gabi, marami ka rin doong makikitang nagsisitaasang gusali na halos malabong masilayan sa kabuuan ng isla. Pagkarinig naman ni Tali sa sinabi nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkagalak buhat sa mga bagay na kanyang narinig. Aminado kasi siya noon, matagal na siyang naghahangad na makapaglakad sa ganoong kaenggrandeng lugar ng mga engkanto. Matapos nilang mapag-usapan ang tungkol doon, itinuon naman nila ang kanilang mga wisyo sa paggawa ng kanilang makakain. Bagaman pagod, pinilit nilang makapaghanda nang sa gayoy meron silang mapagsasaluhan paggising nila kinahapunan. Bago pa man tumungtong noon ang 5:00 ng umaga, natapos na sila sa kanilang ginagawa. Habang nagpapahinga silang magkakapatid, wala namang naramdamang kakaiba sa paligid itong si Tali. Dahil sa ganoong pakiramdam, kung kaya't nakaidlip siya ng walang ibang inaalala. Paggising niya, napansin niyang hapon na pala. Yung dalawang kapatid niya wala na rin sa tabi niya. Matapos niya yung makita, agad naman siyang tumungo sa sala para hanapin ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanap, natagpuan niya ang dalawa sa labas, tahimik na nagkakape habang pinagmamasdan ang napakalawak na dagat. Anong ginagawa niyo dyan? Bakit hindi niyo ako ginising kanina, ha? Wika ni Tali sa dalawa. Nang marinig naman ni Ikong ang sinabi niya, sumagot lang naman yun sa kanya nang, alam naman kasi naming pagod ka, kuya. Halika rito. Naipaghanda ka na namin ng makakain mo kanina pa. Pagtungtong ng takip silim, patuloy pa rin silang nanatili sa lugar na yon. Ayon kasi sa bunso nila, meron yung ipapakita sa kanila sa pagsapit ng gabi. Dahil sa wala naman silang ibang ginagawa, minabuti nilang sundin na lamang ang nais nitong mangyari. Sa tuluyang pagtalikod ng buwan sa kalupaan,
doon nila nasilayan ang unti-unting pagkakaroon ng tulay mula sa lugar na kanilang tinatambayan. Sa unahang bahagi kasi nito, makikita mo roon ang isang bangin na patungo sa dalampasigan. Yung tulay na lumitaw sa kanilang harapan, nagdudugtong patungo sa mga maliliit na bato sa unahang bahagi ng dalampasigan. Hindi naglaon, doon na tuluyang nasilayan ni Tali ang isang palasyo na unti-unting nabubuo. Ayon sa kanyang kapatid, kalimitang nagpapakita ang kahariang yon sa oras na sumasapit ang kabilugan ng buwan. Ang mga nilalang na naninirahan dito ay ang mga tamawong kaisang lahi ng mga Shokoy. Yon ang nagsisilbing tagapagbantay ni Ikong sa parte ng dalampasigan kung saan siya naninirahan. Pagsipat naman ni Tali sa paligid, unti-unti na rin niyang napapansin ang pagkakaroon doon ng magagandang mga gusali. Sa isang iglap, napuno ang paligid ng liwanag at mga daanang sa sobrang kintab, makikita mo roon ang sarili mong muka. Napansin niya rin ang pagkawala ng bahay ng kanilang bunso na kani-kanina lang nakatayo yon sa likurang bahagi ng kanilang inuupuan. Sa paglitaw ng kaharian ng mga engkanto sa lugar, agad naman silang inutusang tumayo ni Ikong upang salubungin ang mga kaibigan nito. Pagtayo naman noon nila Tali, doon bumungad sa kanila ang mga engkantong nagmamarcha papalapit. Dahil dito, pasimple naman niyang binunot ang kanyang tabak bilang paghahanda. Nang mapansin naman niyo ni Ikong, agad naman siya nitong hinawakan sa balikat habang nagwiwika yun ng, "Huwag kayong mag-alala, kuya. Mga kaibigan sila." Dahil sa sinabi nito, minabuti na lamang niyang sumunod sa nais nitong mangyari. Pagharap ng mga engkanto sa kanilang kinatatayuan, napansin naman niyang binubuo ito ng iba't ibang uri at angkan. Maya-maya pa, inabutan naman sila nito ng mga ginintoang kahon na ayon sa kapatid nila, mga sorpresa yon, pagpapakita ng kagalakan ng mga nilalang dahil sa kanilang pagbisita. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi ng kanilang bunso, agad naman nilang kinuha ang mga bagay na iniaabot ng mga engkanto. Matapos nila itong makuha, kusa din namang umalis ang mga ito na parabang yun talaga ang pakay nito sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan patungo sa sentro ng kaharian ng mga nilalang. Sa kanilang paglalakad, marami silang nakitang kagila-gilalas na nilalang na naninirahan sa lugar. Karamihan sa mga engkanto, mga pangkaraniwang tamaw lamang, habang ang iilan naman binubuo ng angkan ng mga mambabarang at mga kapre. Marami ring kakaibang ibon sa lugar na animoy sumasabay sa ilaw ng mga nagsisitaasang gusali. Nang marating na nila ang sentro nitong bahagi, bumungad sa kanila ang mga engkantong kawangis din ng mga pangkaraniwang tao. Ang pinagkaiba lamang ng mga ito ay meron yung malaporselanang mga balat, matutulis na mga tenga at kulay berdeng mga mata. Nakasuot rin yun ng magagarang kasuotan kung kaya't nasisiguro ni Tali mga maharlikang engkanto ang nakatayo sa kanilang harapan. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad naman yung nagbigay galang sa kanila habang nagwiwika rito ang kapatid niya ng, "Dalhin mo kami sa kinaroroonan ng mga bilanggo. Nais ko silang ipakita sa aking mga kapatid." Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi ni Ikong, agad naman sila nitong sinamahan patungo sa isang gusaling hindi gaanong maliwanag ang ilaw. Pagpasok nila sa loob nito, doon bumungad sa kanila ang isang napakalawak na silid kung saan sa pinakagitna nitong bahagi naroon ang isang malaking pahabang mesa na may mga nakaupong 3 hukluban sa gitna. Ayon kay Ikong, na sa kahariang yon, ang mga huklubang kanilang nasisipat ang pinaka-impluwensya sa lahat.
Ito kasi ang nagsisilbing tagahatol ng mga engkantong merong nagawang pagkakasala. Bagaman itinuturing yung matataas na nilalang sa lugar na yon, nasa ilalim pa rin ito ng impluwensya ni Ikong alinsunod sa pamamaraan at batas ng gahom. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dali-dali namang lumapit sa kanila ang 3 hukluban kung saan doon nila naramdaman ang presensya ng gahom na dahan-dahang kumakalat sa buong paligid. Paglitaw nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong sinugod ang unahang parte ng silid kung saan naroon ang bilangguang kinaroroonan ng mga nilalang na nahatulan. Pagsilay naman ni Ikong sa kanyang kakambal, agad naman niya yung sinigawan na manatili kung saan man yon naroon. Nasisiguro niya kasi maaaring mawasak nito ang buong paligid kapag hindi niya yon napigilan. Pagkarinig naman ng gahom sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung tumigil habang unti-unti yung nagmamasid sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla naman yung bumalik sa kinaroroonan ni Ikong habang nananatiling nakatayo. Mula roon, pansin na pansin naman nila Tali ang animoy pagkasindak ng mga nilalang na naroon. Ultimo yung 3 hukluban, hindi na iwasang lumayo sa lugar para makaiwas. Paglisan ng lahat ng nilalang sa loob, agad namang naglaho ang gahom alinsunod sa nais mangyari ni Ikong. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan patungo sa bilangguan ng mga nilalang. Pagdating nila sa lugar, doon bumungad sa kanila ang mga engkanto at aswang na kasalukuyang pinagbabayaran ang kanilang mga nagawang kasalanan. Pagsilay naman ng gahom sa sitwasyon ng mga ito, bigla naman yung tumalikod habang mabilis na naglalaho. Dahil sa ginawa nito, dali-dali namang lumapit si Tali sa kinaroroonan ng kanilang bunso upang ilahad kung ano ang nangyayari sa kakambal nito. Hayaan mo yun, kuya. Ganyan talaga yan kapag hindi na pagbibigyan. Kunyari, galit na nagtatampo. Tayo na. Maghanap na tayo rito ng nilalang na maaaring makatulong sa atin. Sagot naman ng bunso nila nang marinig nito ang kanyang sinabi. Matapos ang kanilang pag-uusap, inumpisahan na nilang maglibot sa kabuuan ng lugar. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila narinig ang paghihinagpis ng lahat ng aswang na nakakulong sa lugar na yon. Bawat isa sa mga ito nagmamakaawa sa kanila na palabasin na sila sa lugar. Ang iilang mga engkanto naman, patuloy ang pagwawala na parabang hangad din itong wasakin ang mga rehas na kasalukuyang humaharang sa kanilang mga kalayaan. Subalit, sa kabila ng kanilang pagtatangka, ni hindi man lang nila yon mapauga. Huwag na kayong magmatigas. Hinding-hindi kayo makakatakas dyan. Wika ni Ikong sa mga ito. Pagkarinig naman ng mga aswang sa kanyang sinabi, bigla namang nag-angil ang mga nilalang na yon, habang lakas loob namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Siguraduhin mo lang na dito kami mamamatay. Dahil sa oras na makalabas kami rito, kayong 3 ang uunahin namin. Hindi matutumbasan ng mga buhay ninyo ang aming dinaranas sa lugar na ito." Dahil sa sinabi nito, agad naman yung nilapitan ni Ikong at walang pagdadalawang isip na hinawakan ang leeg nito. 3 beses niya yung hinila papalapit sa rehas na siyang naging sanhi upang mawalan yon ng malay. Matapos niya yung gawin, bigla namang napatahimik ang lahat ng nilalang na saksi sa kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, isa-isa nila yung tinanong kung meron ba yung mga kaugnayan sa pamilya ng mga gabunan na kanilang hinahanap. Subalit, bawat isa sa kanilang mga nakakausap, patuloy lang namang tumatanggi sa kanilang mga sinasabi. Kakalakad nila ng kakalakad sa mga kulungan, hindi nila napansin na malapit na pala sila sa dulong parte nito
Nang masipat naman ni Tali na isang engkantong itim na lamang ang natitira sa kulungang yon, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kapatid na wala na silang matatanungan doon. Nang akma na silang maglalakad papalayo, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng kung anong bagay na biglang gumulong sa sahig. Pagsilay nila sa pinakahuling bilangguan, doon nila nakita ang pugot na ulo ng isang gabunan. Kahawig na kahawig ito ng pinatay nila Pepe, kung kaya't agad naman yung nakaagaw ng kanyang atensyon. Sa paglapit nila sa kinaroroonan ng nilalang na yon, agad naman itong inilahad sa kanila ang mga nalalaman nito gamit ang dialekto ng mga engkantong parang katunog ng salita ng Ilocano. Ayon dito, ang dahilan kung bakit siya nakulong sa lugar na yon ay dahil siya ang napagbintangan ng mga husgado ukol sa nangyaring pagkalipol ng kanyang lahi. Mariin itong inilahad sa kanya, inosente siya at pinagbabayaran niya ang kasalanan ng mga aswang na hinahanap nila Tali at ng kanyang mga kapatid. Dagdag pa nito na, kung ipapangako nila ang kalayaan nito pagkatapos, hindi ito magdadalawang isip na sila'y tulungan. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, agad naman niya yung tinanong kung bakit nais nitong lumaya sa likod ng katotohanang wala na siyang mauuwi ang pamilya. Ayon pa kay Tali, mas mainam na manatili na lamang siya sa lugar na yon, kalakip ang kalayaang kanyang hinahangad. Pero nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, maluha-luha naman yung napatitig sa kanyang mga mata habang sumasagot sa kanya ng, "Ang tanging kalayaan ko ay kapag nabigyan ko na sila ng hustisya. Papatayin ko ang mga demonyong yon hanggat kaya ko. Kung sakali mang mabigo ako, hindi ko hahayaang mabuhay pa ako sa kahihiyan." Dahil sa sinabi ng nilalang, doon na nila nakumpirma na nagsasabi yon ng totoo. Pagramdam naman ni Ikong na totoo ang mga sinasabi nito, dahan-dahan naman niyang hinawakan ng rehas kung saan mula sa mga kamay nito lumitaw ang braso ng gahong. Yon ang nagbibigay sa kanya ng karagdagang lakas upang hindi maging mahirap para sa kanya na sirain ang rehas. Matapos nila itong mapalaya, minabuti naman nilang abisuhan ang mga husgado na sinasalunan nila ang kasalanan nito. Wala namang nagawa ang mga nilalang na yon, kundi ang sumang-ayon alinsunod sa nais mangyari ni Ikong. Nang makalabas na sila sa lugar na yon, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa tahanan nito upang doon na nila ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Lumipas ang araw na yon, napag-alaman nila Tali ang tungkol sa lokasyon ng mga pinagtataguan ng mga gabunan. Ayon sa engkanto, nahati ang grupo nito sa 4 na bahagi. Una ay yung nalipol nila sa kuweba. Pangalawa, ang mga gabunang naninirahan sa baryo. Pangatlo, ang mga gabunang naninirahan sa pugad ng mga engkantong itim sa dulong bahagi ng isla. At ang pinaka-4 na siyang pinakamalakas sa lahat ay ang mga gabunang nagtatago sa ilalim ng lupa. Para yung uri ng mga amalanhig na bumabangon sa himlayan nito tuwing sumasapit ang hating gabi. Hindi rin yun basta-bastang natutunugan dahil nakagawa na yun ng paraan para patayin ang kanilang mga sariling presensya. Isa yun sa mga dahilan kung bakit kahit anong gawin nila, wala silang nakikitang bakas na maaari nilang sundan. Naniniwala rin ang engkanto na para hindi mapansin ang eksaktong kinaroroonan ng mga ito, bumabaon yun sa lupa kung saan malusog ang mga damo at merong magandang tanawin. Sa ganoong estado, walang maghihinala sa kanila na sila'y umiiral sa lugar. Ang nag-iisang paraan para malaman ang kinaroroonan nito ay ang maghanap ng mga lantang rosas sa paligid. Yon ang isang matibay na indikasyon para makumpirmang umiiral sa lugar na yon ang mga gabunan. Sa sandali ring mahukay nila yon ng mga tanghali ng umaga, wala na yung magagawa para lumaban pa sa kanila. Sapat na ang liwanag ng araw
upang matupok ang kabuuang wangis ng mga gabunan. Dagdag pa ng engkanto na huwag na nilang itanong kung saan ito nalaman ang mga ganoong impormasyon, bagkus ay piliin na lamang nilang maniwala roon. Nangako rin ito na kapag mali ang mga mensaheng ibinigay nito sa kanila, ito mismo ang kikitil sa sarili niyang buhay. Okay, grabe, sobrang ganda ng episode na to, no? Isipin niyo si Ikong parang meron siyang lihiyo ng mga engkanto eh. O kung hindi naman parang meron siyang hukbo. Diba kasi ang dami, tapos parang nabivisualize ko rito, pinapaliwanag ni Ikong yung mundo ng biringan. So ano nga kaya? Ito kayang Gahom isa sa mga hari na maituturing? Prinsipe na maituturing? O mas mataas pa? Hindi natin masasagot yan kasi nga episode 6 pa lang tayo eh. Pero para hindi na tayo mabitin pare-parehas, tsaka para mabasa ko na rin, sunod na natin yung episode 7. Pahintayin na lang ako. Salamat.